pa niya binoblow. Ano ba? Hindi prepared kami. Ay, younger ba? O, di bawasan natin. 58 ka na. O, di plus 1. Ready kami. Oh, plus 1. 58 na pala. Di ba blow yung maglala? O, sabay, sabay. Tingin si Mother Lou. Excited din kanina pa eh. Yay! Madong ka, tabi. 1, 2, blow candle, blow. Blow, baby. Yay! Sabay, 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 sabay. Yay! Blow, blow, blow. Lakas, lakas, lakas. Lapit pa, lapit pa, lapit pa. Lakas pa, lakas pa, lakas. Natatense. Parang stress kayo. Yay! Birthday niya, oh. 56, 58 na pala siya. Sabi ko, 59? 50? Uy, Ah. pala yung nakalagay sa akin? mali. Sa documents mo, mali din. Oo, ano ba yan? Okay. Ay, birthday! Bye-bye ka, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Flying kiss, flying kiss. Mwah, mama. Mwah. May binili mo lang sa'yo, ano? Masayang masaya.